Ayan, magluluto kami ng fish. Fish na malaki ang ulo. Ayan. Ito sa amin. Ito ang sa kanila. Biryani fish. Ayan. Ayan, biryani fish. Ito ang sinigang. Para sa aming dalawa. Tummy full na naman to. Kaya mo ng pampasarap. Ito magbabarat na para sa kanila to. Pero sa amin dalawang ulong malaki. Ito. Biryani fish. Ito. Barat na tayo. Ito. Di nyo ba alam na ang lalaki ay nagiging babae na? Kaya lutuing mabuti. Mahirap na mapagalitan tayo. Ako'y magnanakaw. At ang mga bata dito ay are. Delikado na are. Mag-iingat kayo dyan, mga pag napadaan sa inyo to, please. God bless you all. God bless you all. Ngayon, sikang ko na yung para sa amin. Sunod ang sinigang, mamaya magprito kami. Ito may bugi siya ano sa Tagalog ng bugi? Itlog pala. Itlog mo. May itlog siya. Mataba. Ayan ang bugi. Bugi ni Hamor. Bugi ni Hamor. Isisigang namin. Ayun na. Simple as what. Tsaka magluto kami ng rice. Ha? Ito ang rice. Ito rice lang sa kanya. Sabi niya. Be, yung ano be, yung barat ilagay mo sa garot. Eh, naluto na kami. Bite na. Damdamin. Hinaluan mo yung kanin, bebe? Maggawa ka ng dago sa mamaya, ha? Kapag, ano ba yung sinabi niya? Dago sa tamat. Tamat ba yun? Oo, tamat. Dapat tamat. Rot! Oo, konti-konti lang daw. Yung tamat.